Isang engkwentro sa pagitan ng New People's Army at mga tropa ng 83rd Infantry Battalion ang naganap sa Sitio Labnig, Barangay Luho, Lagunoy, Camarines Sur nitong linggo ng umaga. Ayon kay Captain Frank Roldan, nakatanggap ang kanilang tropa ng ulat mula sa mga residente hinggil sa presensya ng mga armadong grupo sa kanilang lugar. Dahil dito, nagsagawa sila ng operasyon na nauwi sa isang sagupaan. Operasyon, meron nagpaabot sa kanila ng impormasyon patungkol doon sa hindi bababa sa 5 armado na nakita doon sa lugar at kinonfirma din ito na mga dating rebelde na nandun na sa ating area na possible nga na nandoon yung kanilang mga dating kasamahan at nagsagawa sila ng operasyon at nauwi sa enkwentro. Pay na nailigtas ng mga sundalo ang 10 sibilyan mula sa lugar ng pinangyarihan, kabilang ang isang 3 buwang sanggol. Meron po tayong na-rescue ng mga civilian. 6 po dito ay adult at 4 naman po yung minor. Itong mga civilian po na ito ay maaring na damay doon sa naganap na enkwentro kung hindi naging maingat yung ating mga kasundaluhan. Walang naiulat na nasawi sa panig ng militar habang hindi pa matukoy ang bilang ng mga rebeldeng nasawi o nasugatan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.